Dimbula pinaka may Santa Monica antongan singaninande na sigurado ko siguro kami kono kumakataki vitarongi na non rasain manong ngoni puli isa bambul chuko bikim dikena nangas ni puli sere chuko mibiti okla ni bungo bikim nyon into maratakan sa na makamaka ko sarangan kaya biyaw sa na makamaka o dokter ti sangay ngande tumingo yung patsinuay awa ko tumingo to siwa ko tumingo to nongulawa iya nunggu ko tumena nongulawa bat kina nonggu siwa o ko kami ko to nonggu mbala ni siwa lita kan yon na marata kan re na nonggu mbala ni siwa santur sartungango di bere di ko ya di bere di ko santur sartungango bulong-bulong tu na kanariray sa kau ko nabi nakatuko membanda ni siwa se mesana siwa ti sarangama ni ko nimbulo ni nakalavo bulong nak kan bulong nak tapeti dia sandi dan dia to kanangon ada kami visitor kalwan barang di Santa Monica nakanya na ba. Ada madalang bimbi ni yaran ko na Monica bikim ni labo? Ang kambutan na bunong gara may buto ko bagal na Catholic missionaries Padala ko magkira na kay Portugal, na kay Spain para may bakasan kinabagal na kabimin na deba kay Amerika. Iya. Para magtutok talaga na bunong ko. Okay na wakana kay Mexico. Esa. Rada pa na pamadal ta kamada na to baginin ra kena sigurani ko dal tombal sumtukan ko malu na nuko bulo-bulongo. Rungo tu. Rungo iya. Kata tulis sila. Sa baros ko na kaki. Sa pagluto ko bueno ko na kata. Yan sa. Kata dito ko na bulong ko yun. Chulay melaw sa na ko to. Right. Ano ko okay na ko na ko na. Yan sa. Makin na kata na balag. Sa kilipin na to na akan na maraki biti sa sebaran sa sebaran kay Amerika sa sebaran West Coast Nakana pa kanda na West Coast. Ano sila? Dila. Sila sa mandong Dila sa. Bengal yan na ko to pa. Sa mga laksan sa mga Dila sa. So doon po may Canada, doon po may Alberta, na bubale na Maharaj, bubale na Ralisa, bubale na Kalitay Mori, bubale na Christine. Hoping I can bring some sand to Edmonton in Canada. Yes. Tumbula. Arto kacung mayo nung turang matanggal di rin na kana nukubula-bula. Hey. Dia serang yang nanti kalau melembar itu tak Santa Monica. Santa Monica. Melembar itu para lakas yang sereni Santa Barbara. Iya. Santa Barbara Chikino Opera. Iya, libu na ba mata bakabatira. Karo Chiki Hollywood. Iya, itu Hollywood. Tentang ada kan de dok na matokalaw kay Amerika. East Coast. Virginia, Pennsylvania, New York. Ndo libu kaya mata. Liburan daun Rome kaya nang dekat-dekat. Right. Nanti tukin nang wala libu ka ding. Pero na bakabatur na Hollywood stars. Sa to kasaranga. Sa tumpul pinakame na kanggo na mayra. Do aranayan ra bikim do na nung kutaw. Tumpul pinaka nakabali pala siya mati kumain na uno ba turang ora. Ngo karuchung na ra kay Amerika. West Coast nala chiko baka Peltania. Ay ang na ano ko bula-bula do bono kilele buto na bonongo. Do lew talaga biran na baka batur do ngande miki. Sigmadang dor na tumbal tungod dor na revi
Leonardo DiCaprio, Tom Cruise, so Kim Kardashian, gua para bertuntungan dia mikir baka bitinan, bitaman duming sisil ng wani Waitui, tsaka na siso na puno ni Ramulili. Tungo na puno ni Gito, puno ni exercise at tumaya, kaya ba exercise, puno ni exercise ya. And tsaka talay ka na puno ni Gito, beach volleyball. Vivi nga na vivi, ranggalo nga nanggalo, ponto wangka. Taksar tumira yan na sailing. Dito sa nawangga rabakalaka rata kumira. Mambul suka nipikim ni Kere, nakawali mo na ng munisya mati kumay. Narasar-sar matanggo Santa Monica. Ri Tatay Monica. Kaya na po na nipa kukuyango. So ito nang alala. Pero pagkay kaya na rumutaka. Sinkalim ng dola. Sinwayala ng mukel. Sa mga sinkalim ang kayo itong balit to. Ito, kala mo? Ano, binakarado mga taka na rawa ka doon kamera pagkanik ko ni Singawaro iti. Nakunin noon rakabi ko may bakabilubin, bakabubali, may ngandi, maraw ng ngani. Diyan sar. Lebi kaya naguna talaga ni Balikana. Nakunin niya ice cream Iya. Ice cream, fish and chips. Ito lang kami na naman ang isa ko na ito lang mikin na, nauwas ang nilo. Diyan na sar. Tangan na naman naman. Traffic jam Traffic jam. Nagana na baka kahit tubig, ako ulit. Wala maskeli na ito naman maskeli. Tumbala na natumbali. Tok. Matap madanan raki lang po sa ratar tumingo. Baka taman raki katakata si kutkundua. Sa pati ko may kata-kata mahi. Yung dapat kila siya na kutkundua. Sa sponsor na television, may ako man kata-kata. Sa makachakit wala na, sa makaturos mo lang. Yaw, ulis ko may video ko, baka na-record ito man. Bitch, ati kung may kinakundo. Sa ati ko na naktiba na matao. Wala ko may kin, hindi na sa tungan ko na tingting mo yung nagkatkatsama. Diyan na sar. Wala, hindi dito ko may video. Katapo nanti hindi din mo tsaka may bitch lang po. Kala, bigya 5 ka na bulan. Hindi, no marta ka. Iyo, talitap. Mga tinggal lang isa na wala teksa na tinggal na titig. Bibigyan na tinggal mga mabalay. Wala kami dapat kasamtang ito sa nalong naka. Hindi dapat kagara. Iya. Tananggel, hindi na ka bimbin. Nanggel, kaya mo. Marta ka ba, na libo ni Wekander sa titi chiko nungunong ko. Libo chiko may balay sa titi. Libo matanga berna chiko ibit. Koso ko rabadi ngui may na rakataka. Sa rakataka bat sa baka na cluster, they forming clusters. May chiko to na UFI, UFI, may wanimbuka. Chiko sa na cluster may naingay na refa, may mbuwa. Chiko talagang na cluster may nasarabatura ko madwata. Utalita ka bali mo na titi, no? Iyo, hindi na sara. Laman na klasta po sa Nunggor, sa katibutan ka pati na ilaw na kandat si kanyo babalan yun. Yan na sar. Alam mo kung ipagin na pati na nagtikumura ang daraka. Kaya nga pala yung Diyos ganang ba't, kurang nambak. Doon na garugo, kiron do bitang at kakikidak pati. Kaya bukat siya na si Jewes. Garugo ni Namos. Narito na Vendalo. May sake? Saki. Narito na Vendalo. Tatok. Kau kan ngonggor terus ko na naman kanibal na takataka na Fijewis. Titich. Titich. So ngayon mga kung na talo via Vanatan. Oh. Iyo. Tuloy na. Via Vanatan yung ulo chinengo. Via dam talkil via Tulu. Baka na tan.
Sama karo tal tunda na lang ano na. Gue natitutsungan na bo. Na bo. Para tingko na lang tarong boleh itu. Tarong tutin na kasi biar na bakaro tinggal, na mga tinggal eh. Kabinangan natin nanda. Wasa nakacukup ikan deh. Kasama tayo bis dahil bis sa kaba. Iti proses man bumakaw na iti kawa. Yan na po nagkaroon dur tumikin. Kaya rite ko interview may nabi niyo yala po. Iya, terus Bikin dulu cuma may Canada. Edmonton to randong ande sumumay ki. May sarsari ki. Totoo ka, isang sutsar ni mata-mata, malakto ka na lang. Isang sari katakat si Besar, eh? Iya, sir. Kaya ito sa kanang ano mga wala ko kasi so ini bisa tuh wala cune sampai donya na berkata-kata sampai kata-kata iki. Hindi lukin ka daw wala ko na ang mga video is kasi ito sa out. Dito ka na wasin lang ko. Wala ka na wala ka na tumira na tabang asi. Basta doon na naman sa kinun. Weekend. Iya. Sama tu. Mereka ni terhubung na cune itu Tula bula, iya. Sangat sering kan. Sering, iya. Isa. Toko ba kawo cingong ano Santa Monica? Dali mo nang ano dolo rito sa nele ala labo Santa Monica. Iya. Pambul cuka ni bikim ni Keve, may Ngilandi, may Australia, mula binaka Talme di Brenton, doon mula binaka may Ozzy, doon mula binaka na bubale na Yaraboli, may Ngilandi, nakawali usara na bakarong tikumay, doon mula binaka may BT, Joshua Mbiu, Sena Mabel, iyo, totoo ka ng Barabi, baka nga ng Barabi may unsi, alam mo? Hindi na. Barabi ba ito yung unsi? Iya, isa. Pero sabihin ko alin doon nga naman singli mo lilay sa lang ko. Guys, siya matalito yan. Pero sa lalam sarten bali bikim ni Keve. Iya. Nakabali mo anang gaito man Italian. Maka kiro kalabat ni ko ito ko ni mitro kalabat. Ha? Sa simagal. Boleh binaka kiro sangole. Kalau nang kayo tatala din na vitala no na sema, may wasi sigurani kuha. Salalam to yan ni mo de